po sa aming YouTube channel na Saturday Vlogs dito sa Australia. Kami po ay Filipino couple na nag-migrate galing Singapore dito sa Sydney, Australia. Sa video na ito po ay kukwento ko po sa inyo kung ano yung naging experience namin sa paghahanap ng unit na rerentahan namin, kung ano yung mga kailangan bayaran at kung ano yung mga paperworks na kailangan gawin bago ka magrenta sa unit na napili ninyo. So simulan na po natin ang video na ito. Kung napanood nyo po yung previous na videos namin, kung saan pinakita namin sa inyo kung ano yung unang bahay na tinirhan namin, which is nag-Airbnb kami at nag-rent kami ng room kasama yung ibang mga Filipino. Nung decided na po kami na mag-rent ng sarili naming unit, weeks before that, minomonitor na namin sa realestate.com.au at domain.com.au kung ano-ano yung mga unit na available for rent. So, ang consideration namin sa pagpili ng lugar na rerentahan namin ay yung malapit sa trabaho at yung malapit sa MRT sana yung unit. So, nung decided na kami na mag-review na kami on that weekend, maraming units na available for viewing kapag weekend. So, nung decided na kami, sa app kasi na yon, pwede mo i-save yung mga units na gusto mo i-view. Tapos, yung app na mismo yung magre-recommend sa'yo ng schedule na sunod-sunod na viewing. Ang tip ko lang sa inyo ay kailangan piliin nyo talagang mabuti kung ano lang yung gusto nyo i-view. Dahil sa case namin, parang gusto namin sanang i-view lahat. Pero, yung totoo, ang na-view lang namin ay parang mga 3 to 4 units. Dahil nga, ang interval lang ng viewing ay parang mga 15 minutes. So, yung time mo na i-view yung unit, plus yung time mo na pumunta from this unit sa susunod na unit, parang hindi enough. Kaya, yung na-view lang namin ay mga 3 to 4 units. Habang nag-view kayo, pwede nyo kausapin yung agent kung kailan ba available ang bahay na ito, kung magkano ba yung renta. Tapos kung tingnan nyo na rin, i-fill nyo yung bahay, tingnan nyo kung may mga defects ba, kung luma ba masyado yung bahay, kung may aircon, yun yung mga tinitingnan namin. Kung may aircon, kung may NBN na naka-install, kung okay ba yung kapaligiran, kung okay ba yung mga kapitbahay. So, nung finally na tapos na kami mag-viewing, nung pauwi na kami, tumawag yung agent nung isang bahay na gusto namin rentahan actually. Pero ang nakalagay kasi sa ads ng rent nila is $550 per week, which is parang sobrang mahal na siya para sa budget namin. So, nung tumawag yung agents, tinanong kami kung gusto ba namin talaga yung unit na yon. Tapos sinabi namin sa agent na gusto namin yung unit na yan, kaso masyadong mahal, hindi na kaya ng budget namin. Tapos tumawad kami na hanggang 500 lang yung kaya naming rentahan. So, sabi nung agent, sige, mag-apply daw kami online. Tapos kakausapin niya yung owner kung papayag na $500 lang per week yung pwedeng renta namin. Following day, nag-apply na kami online. Dun sa viewing ng bahay nyo, bibigyan kayo ng form na nakaprint. Pero actually, pwede naman kayong mag-apply din online. Meron din, nandun din yung form, tas direct mo na lang isasagot. So, nag-apply kami online, tapos nilagay namin dun na 500 lang yung kaya namin. Tapos, nilagay namin dun yung target namin na move-in date. Tapos, nag-attach kami ng payslip. Tapos, nag-attach din kami ng recommendation letter from our previous owner, landlord. Humingi kami ng sulat galing sa agent namin sa Singapore. Tapos, humingi rin kami ng sulat galing sa owner nung Airbnb na nirentahan namin. So, parang ang content lang ng sulat na yun ay nakalagay doon na okay kami na tenant, nagbabayad kami on time, wala naman kami nasisira mga gamit. So, basically, para sabihin lang na okay kami as tenant. So, naka-attach din yun sa application namin. So, base sa mga kwento ng mga kakilala namin, sabi nila matagal daw ma-approve yung mga application na yun. Minsan daw weeks bago ma-approve. So, nung pinasa namin, ina-expect namin na siguro mga 1 to 2 weeks yung approval. Pero, after 2 days, na-approve na agad yung application namin. So, pwede na agad kaming mag-move dun sa target date na nilagay namin sa form. So, nung finally na approve na nga yung application namin para sa mag-rent ng unit, nagbayad kami ng 2 weeks na bond, which is $1,000. Tapos, 2 weeks na advance na rent
which is $1,000. So, wala ditong binabayaran ng mga agent's fee, unlike sa Singapore na nagbabayad tayo ng agent's fee. Dito, wala. Tapos, magkikita kayo ng agent para magpirmahan ng kontrata, ng lease contract nyo. Sumunod na araw, may tumawag sa amin na kailangan daw namin i-advise sila kung ano yung mga service provider na gusto namin para sa kuryente, gas, at tubig. So sa tubig, parang tinuloy lang namin yung existing na service provider. Sa kuryente at tubig naman, pumili kami ng, madami kasi yun, kailangan yung basahin mabuti. Kailangan yung pumili kung ano yung okay. Kailangan yung magbasa ng mga reviews kung ano yung okay na service provider. Tapos pag may napili na kayo, kailangan nyo pang pumili ulit kung anong package ang gusto mong i-avail sa mga service provider na yun. Kasi iba-iba yung mga package. So, nung tumawag ulit yung staff na kung may napili na daw ba kami, may nirecommend din siya na okay na service provider para sa lugar na yun. So, sinunod lang namin actually yung recommended na service provider niya. Nakapili na kami ng service provider, okay na. 1 week before ng move-in date namin, nag-text yung agent sa amin na nalinisan na daw yung bahay, tapos pininturahan daw ulit yung buong bahay kasi yung previous na nagre-rent daw sa bahay na yon ay may anak. So madami mga sulat-sulat yung mga dingding. 1 day before ng move-in date namin, nakipagkita yung agent kasi binigay na niya yung susi ng bahay. So sabi niya pwede na raw naman kaming maglipat nung araw na yon, pero naglipat na lang kami ng gamit namin nung actual na move-in date. Hindi kami naglipat nung 1 day before. Tapos, ang inaalala namin kung activated na ba yung mga utilities namin, which is tubig, kuryente, gas. So, nung nakita namin yung bill, yung tubig at gas ay activated na 1 day before ng move-in date namin. Tapos, yung water is lagi naman siyang activated. Kaya, wala kami naging problema kung may kuryente na ba kami o kung may tubig na ba kami. So, okay naman. Parang organized naman yung paglipat namin. So, nung nakalipat na kami dito, yung next naman namin na in-applyan ay yung internet provider naman. Katulad nga na nabanggit ko kanina na pag nag-view kayo ng bahay, tingnan nyo kung merong NBN na naka-install kasi meron case daw na kung walang NBN, kayo mismo yung magpapakabit ng NBN, which is mahal. So, yung sa case namin, may NBN na. So, naghanap na lang kami ng internet provider, which is madami ulit pagpipilian. Ang ginawa namin, tinignan namin kung ano yung mga nasasagap namin na wifi dito sa mga kapitbahay namin. Tapos, kung ano yung madaming ganong company, yun yung kinuha namin. So, yung sa internet provider, mag-a-apply din kayo online. Tapos, after few days, may matatanggap kayo ng box na yun yung pinaka wifi ninyo. Tapos, kailangan nyo lang i-link siya dun sa NBN, tapos ma-activate na siya. Doon na magsisimula yung date ng billing ninyo. Nakalipat na kami finally, yung agent, may isa-send sila sa inyo na ingoing condition report. Yung ingoing condition report, sobrang daming pages yan. Lahat ng area, lahat ng sulok, lahat ng parts ng bahay, nakalagay dyan. Tapos may mga picture. Ang kailangan mo lang gawin ay i-check mo talaga bawat area. So, kunwari kung gumagana ba yung ilaw, kung okay ba yung bumbilya, kung gumagana ba yung saksakan, kung okay ba yung floor, wall, ceiling, kung may mga defects ba. Kailangan mo i-check kung okay ba yung door knob ba okay, kung okay ba yung oven, yung hood, yung dishwasher, yung mga cabinet, kung okay ba. So, kailangan mo i-check isa-isa talaga. So, ang ginawa ko, chinek ko talaga sila isa-isa. Kahit yung mga minor na defects, like kunwari may scratch or may nag-chip doon sa floor, sa door or sa cabinet na pintura, talagang pinicturan ko lahat yun at nilagay ko sa report. So, nung sinend na namin yung report, sinabi namin sa agent na ito yung mga defects na nakita namin. Minor lang naman siya, na hindi nyo kailangang aksyonan or hindi nyo kailangang i-repair. Pero nilagay lang namin siya sa report para may record lang tayo. So sa end ng list ninyo, ito yung reference para makita kung may mga nasira ba kayo. Tapos yung kung may masira kayo, ibabawas yun sa bond na binayaran ninyo. Kaya ini-record ko talaga lahat. Tapos since
meron nga mga minor na defects na hindi naman na kailangan nilang i-rectify. Sinabi lang namin yung mga major na mga items na kailangan nilang ikumpune, katulad nung sa doorknob sa main door kasi parang maluwag. So after few weeks, nagpadala yung agent ng tao na gagawa ng doorknob namin, which is okay naman. So within your lease, kung meron kayong mga biglang may mga nasira or may mga defects, sabihin nyo lang lagi sa agent nyo. Tapos, a-actionan nila, gagawa nila ng paraan, magpapadala sila ng tao para gawin yung mga defects. Tapos, hindi mo na kailangan magbayad. Yung owner na yung sasagot ng bayad. Yun yung sa case namin, wala kaming binayaran. Nakalagay sa kontrata nyo na kung kunwari meron kayong garden, nakalagay dun sa kontrata nyo na kayo talaga yung magme-maintain. Tatabasan nyo, tatanggalan nyo ng damo, ititrim nyo yung mga halaman. Naka-indicate lahat sa kontrata yon, naka-specify talaga. So, basahin nyo na lang mabuti. Nakalagay din dun sa kontrata na every 3 months ay mag-i-inspect yung agent dito sa bahay. May mga specific sila na mga i-check every 3 months. So, may mga ganong clause din na nakalagay sa kontrata. Yan na nga po yung naging experience namin sa paghahanap ng bahay na malilipatan namin. Kung ano yung mga binayaran namin at kung ano yung mga paperworks na kailangan gawin. So, maraming salamat po ulit sa panonood ng video na ito. Kung meron po kayong mga comments, suggestions at mga questions, please feel free to comment lang po. At kung meron naman po kayong natutunan at nagustuhan ninyo ang video na ito, please like and subscribe na din po. At maraming salamat po ulit. Ingat po kayo palagi, stay safe, and God bless you po. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.